fear Barja. Is that cute? Ruger. You have fear. What is the Anders? Not Alin. Ruger, you have fear Barja. Yeah. And where is you the tweet? Kiniya lang ning testing kaya order siya og kana ganing unsay tawag diani guys, kini siya online, iyan ang gi-order online kini instead. I did not, instead of putting an aluminum foil, so I think this is the best one because this is best for barbecue. That is, it doesn't burn your meat or fish. So I think this is much better. Ang ingay oh. Hey, shut up. Ang alarm. Nag-alarm na. Nain naman ni si nephew ang akong banang buaya. Ta. Meow, meow, meow. Guys, kana din ang Iskunhid Institute. Gusto na kong maanha. Kay magpalinis ko sa ako now. Akong tabidyohan dito na nakakita man ang owner sa kanang kung kay kanang owner daan ng Kriatos, girintahan lang na niya
Ato ang babae sa sako makita ko niyan dili ko gusto nga mabidyoan ako siya kay tingaling masuko. The boss man is going to eat a steak. Hey, I'm still recording so this is the boss. The boss man. The boss man in the home. So ang akong banang dalira masako. So iyan ang gikuan. So okay guys. Asa man ang imong dimple? Dili wa makitiba ka. Lam ka ba niyang dimple niya? Lami ani dong ang imong kuandong ang imong barbecue steak. Lami kaya ni dong. Dong. Sa puton dong. Akong sa puton nga banana nephew. Usap na si Inday sa mong palash.